Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng tiyuhin ko na itago na lang natin sa pangalang Milbo. Taong 1972. Palanan, Isabela. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagmamay-ari ng palayan itong si Milbo. Nag-iisa lamang siya sa buhay, gawa ng ilang taon na siyang ulila sa kanyang mga magulang. Dahil sa kaisa-isahang anak itong si Milbo, kaya na may magmula nang nawala ang kanyang mga magulang, ay naiwan siyang nag-iisa sa buhay. Sa edad na 32 taong gulang, nagawa na niyang mamuhay sa palayan na walang kinakasamang pamilya. Mahirap man ang ganon para sa kanya, ay nasanay na din siya dito. Hindi niya din noon naiisipang magkaroon ng pamilya, gawa ng alam niyang hindi niya pa kayang bumuhay ng ibang tao maliban sa kanyang sarili. Ang bukiring iniwan sa kanya ng kanyang mga magulang ay hindi niya kayang taniman ng mag-isa. Ilang ulit na niya itong sinubukan pero bigo siyang ito'y magawa. Maliban kasi sa kulang siya sa kagamitan, ay wala din siyang pondo upang makabili ng mga pananim na patutubuin. Dahil sa hindi niya kayang taniman ang kanyang lupa, kung kaya't ninais niyang magpatulong sa kanyang mga kabarangay na nagsasaka. Tinutulungan naman siya ng mga ito, subalit meron ito palaging hinihinging kapalit. Kung hindi ang paghati sa kanilang aanihin, ay naghahangad ang iilan sa mga ito ng kapirasong lupang pagmamay-ari ni Milbo. Ayaw naman niyang ipagbigay ang lupang ipinamana sa kanya ng kanyang mga magulang, kung kaya't palagi nilang pinaghahatian ang kanilang mga ani. Sa ilang beses nila noong pag-aani sa kanilang palayan, ay nakakakuha si Milbo ng mababang ani kesa sa mga magsasakang kanyang inutusan. Hindi naman niya nagagawang magreklamo, gawa ng yun din naman ang may maraming trabaho sa kanyang lupain. Halos ilang taon yung pinagtiisan ni Milbo hanggang sa dumating ang puntong dumating ang kanyang tiyuhin na galing Capiz. Sa pagdating nito sa kanilang lugar, ay halos mapuno ito ng pangungutya, gawa ng pangmahirap lamang ang kasuotan nito. Sa paglapit nito sa tahanan ni Milbo, ay agad naman siya nitong sinalubong ng isang napakasayang ngiti. Kamusta ka, pamangkin? Pasensya ka na, ngayon lang ako nakarating. Alam mo naman, hindi basta-basta ang paglalakbay sa laot at sa lupa. Wika ng kanyang tiyuhin. Ayos lang naman ako, Chuboy. Kahit papano, nakakaraos din naman. Sagot ni Milbo. Matapos nilang mag-usap, agad din naman niyang tinulungan ang kanyang tiyuhin sa mga dalang gamit nito. Sa pagpasok nila sa kanilang tahanan, mariing ibinili ni Chuboy sa kanya na kung maaaring alisin ang lahat ng rebulto ng santo sa kanyang tahanan. Hindi umano siya napapakali pag nakakakita ng ganoong uri ng mga bagay na siya namang hindi na niya nagawa pang naipaliwanag kay Milbo. Dahil sa sinabi nito, agad din naman itong sinunod ni Milbo nang walang pagdadalawang isip. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, ay siya namang pagbalik niya sa kanyang trabaho. Hinayaan na muna niya ang kanyang tiyuhin na maglibot sa kanyang pamamahay para naman kahit papaano'y magawa nitong maging pamilyar sa kanyang bagong tirahan. Sa pagsapit ng hapon noong araw na yon, doon na nag-umpisa ang kanilang pag-uusap ukol sa mga kaganapan ng kanyang tiyuhin sa Capiz. Ayon kay Chuboy, matagal na umano siyang naghahangad na sundan sila Milbo sa kanilang bagong lugar
upang kahit papaano'y makasama niya ang mga ito. Kaya naman hindi niya nagawa ang bagay na yon sa kadahilanang marami ang pumipigil sa kanya sa Capiz. Ilang beses na niyang tinangkang pumuslit, ngunit bigo siyang gawin ito sa kadahilanang napakatalas ng pang-amoy ng kanilang ama. Nagawa niya lamang makatakas sa kanilang lugar nang tuluyan ng nanghina ang kanilang padre de pamilya. Siya nga pala, Milbo. Natatandaan mo pa ba ako? Alam kong bata ka pa noong huli tayong nagkita. Wika ni Chuboy. Oo naman ho. Sino po bang makakalimot sa tsuhin kong palagi akong binibigyan ng pagkain? Pabirong sagot naman ni Milbo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, purong kumustahan lang ang naganap at mga bagay na patungkol sa kanyang mga namayapang magulang. Sa unang tingin ni Milbo sa kanyang tsuhin, masasabi niyang wala naman doong kakaiba. Ordinaryo naman ito kung titingnan, subalit nararamdaman niya ang isang kakaibang bagay na napapaloob kay Chuboy. Sa paglipas ng mga araw, dahan-dahan nang nabago ang paningin ni Milbo sa kanyang tsuhin. Nang malaman pa nitong inaapi siya sa kanyang sariling lupain, ay mas lalo pang nagalit itong si Chuboy. Kapag merong pumupunta sa kanilang tahanan ng mga magsasaka, ay mariin niya itong pinagbabawalan. Dahil sa bagong batas doon ni Chuboy, kaya na may iilan sa kanyang mga kababaryo ang nagalit sa kanya. Sa ilang araw niya doong pamamalagi, nagkaroon na siya ng kaaway dahil lamang sa lupa. Nakatanggap na din siya noon ng pagbabanta, subalit ipinagsawalang bahala na lamang niya ang mga bagay na yon. Habang tumatagal si Chuboy sa tahanan ni Milbo, dahan-dahan namang nagbabago ang ugali nito. Madalang na ito kung maligo at palagi na lamang yung tuliro. Hindi naman yun gaanong pinapansin ni Milbo sa kadahilanang alam niya ang pinagdadaanan ng kanyang tsuhin. Chuboy, ano sa tingin mo? Humingi na lang kaya tayo ng tawad sa mga magsasakang nakaalitan mo? Hindi naman siguro mabigat ang bagay na yon, di ba? Tanong ni Milbo. Nang marinig ito ni Chuboy, ngumisi lang naman ito habang dahan-dahang nagsasabi ng, Huwag kang papaalipin sa kanilang kagustuhan, Milbo. Hindi ako papayag na sila ang maghahari sa lupaing minana mo. Huwag kang matakot dahil hindi sila mga taong dapat natin katakutan. Magtiwala ka sa akin, Milbo. Hinding-hindi kita pababayaan. Kasabay ng pag-uwika ni Chuboy ay ang mabilisan naman itong pagpasok sa kanyang silid nang wala nang sinasabi. Hindi naman ito nagawang mapigilan ni Milbo sa kadahilan ng pansin niya sa pagmumuka ng kanyang tsuhin, ang pagkagalit nito. Isang araw, napagpasyahan nilang magtsuhin na pumunta ng baryo upang maglakad-lakad. Habang sila ay naglalakad sa bayan, napansin ni Milbong sila ay pinagtitinginan ng kanilang mga kababaryo. Agaw pansin kasi noon ang kanyang tsuhin, gawa ng napakadungis na nito kung titingnan. May amoy na din yon sa kanyang katawan na siyang labis na pinagtitiisan ni Milbo. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, kung ano-ano na ang kanyang naririnig na usapin tungkol sa kanilang dalawa. Nang hindi na ito matiis pa ni Milbo, ay ninais na niyang magsalita upang malaman ng kanyang mga kababaryo ang kanyang hinaing. Subalit nang mag-uumpisa na siyang magwala roon, ay bigla naman siyang hinawakan ng kanyang tsuhin habang nagwiwika ng, Hayaan mo lang sila, Milbo, sa kung anong nais nilang gawing pangungutya sa akin. Magtiwala ka
dahil kaya kong gumante sa paraang alam ko. Naghihintay lang ako ng tamang pagkakataon upang magawa ang aking plano. Kasabay ng pagwika nito ay ang paghila naman noon kay Milbo upang malayo na sila sa lugar na yon. Habang patuloy silang naglalakad, ay halos hindi niya mawari kung ano ang nais iparating ng kanyang tiyuhin. Nang makabalik na sila sa kanilang pamamahay, ay pinilit ni Milbong ito ay kulitin upang malaman ang tinatago nitong sikreto. Ngunit kahit anong gawin niya noon, nananatiling matigas pa rin sa kanya si Chuboy. Wala itong binabanggit sa kanyang ibang bagay kahit sa kanyang amang nasa Capiz. Halos lahat yata ng mga kapatid ni Chuboy ay kilala na niya, maliban sa ama nitong hindi nila nagagawang mapag-usapan. Sa paglipas pa ng ilang buwan, dahan-dahan na ngang nagiging tuliro ang kanyang tiyuhin sa hindi malamang dahilan. Palagi na nitong nais mapag-isa na para bang meron itong pinaghahandaang kaganapan. Hindi naman ito gaanong pinapansin ni Milbo dahil sa marami din siyang inaasikasong trabaho. Bukod sa nalalapit na noon ng kapasan, ay kinakailangan niya ding bantayan ang mga nanganak nilang mga hayop. Dagdag problema din noon para sa kanya ang ilang hektaryang gagapasin niyang palay. Isang gabi, habang nagpapahinga itong si Milbo, bigla na lamang siyang napabalikwas sa kanyang higaan nang makarinig siya ng isang atungol sa silid ng kanyang tiyuhin. Ang atungol na yon ay para bang baboy na kinakatay na siyang labis niyang ikinabahala. Matapos niyang marinig ang bagay na yon, dali-dali naman niyang tinungo ang silid nito upang tingnan ang mga nangyayari. Subalit pagpasok doon ni Milbo, laking gulat na lamang niya nang makita niya ang kanyang tiyuhin na papalabas ng bintana. Nagkataon namang nakatalo na yon sa pagpasok niya, kung kaya't hindi na nito nagawa pang siya ay makita. Matapos ang mga pangyayari, agad namang hinanap ni Milbo ang kanyang tiyuhin sa kanilang bakuran. Subalit pagdating niya rito, bigo siyang ito ay mahanap dahil sa mabilisan nitong pagkaripas ng takbo papalayo sa kanilang bahay. Pagsipat ni Milbo sa bintana ng kanilang tahanan, ay doon pa lamang pumasok sa kanyang isipan ang mga katanungang hindi niya masagutan. Maniwala kayo o hindi, ang bintanang tinalunan ni Chuboy ay medyo mataas, tapos sa ibaba nito ay merong matutulis na mga bato na siyang pinagtatalian nila ng mga kambing. Ang tanging ipinagtataka noon ni Milbo ay kung bakit nagawang makatalon doon ni Chuboy nang hindi man lang nagagalusan. Halos hindi nga nakita ni Milbo ang bakas ng mga paa nito sa mga bato na para bang hindi yon lumapag doon. Dahil sa mga pangyayari, ninais na lamang niyang hintayin si Chuboy sa pagbabalik nito. Subalit sa tinagal-tagal na paghihintay noon ni Milbo, ay bigo siyang maramdaman ang pagbalik ng kanyang tiyuhin. Ilang oras pa ang lumipas, hindi na niya nagawa pang namalayan na siya ay nakatulog na. Kinaumagahan, maaga pang gumising si Milbo upang tingnan kung naroon na ba si Chuboy. Pagpasok niya sa silid nito, ay agad namang bumungad sa kanya ang kanyang tiyuhin habang tulalang nakaupo. "Chuboy, ayos lang ba kayo? Saan ho kayo nang galing kagabi?" Nagtatakang tanong ni Milbo. Nang marinig ni Chuboy ang sinabi nito, tumingin lang naman ito sa kanya habang dahan-dahang ngumingisi. Alam ni Milbo na merong kakaiba sa kanyang tiyuhin
Kaya na may hinintay niya itong magsalita para malaman ang kanyang magiging kasagutan. Ito na ang sinasabi ko sa iyo, Milbo. Huwag kang mag-alala. Kakampi mo ko. Sagot naman ni Choboy. Matapos nitong makapagsalita, ay agad naman itong lumabas ng kanyang silid upang paghandaan ang kanilang paggapas ng mga palay. Silang dalawa na lamang kasi noon ang magtutulungan sa pag-ani ng kanilang mga pananim, gawa ng ilang buwan na din ang nakalipas magmula noong ipinagbawal nila ang pagsasaka sa palayan. Pagsapit ng 9:00 ng umaga, kasalukuyang nag-aani na itong dalawa. Si Milbo ay nakakaisang kahon pa lamang ng naani, samantalang ang kanyang tsuhi naman ay nakakatatlo na. Sa sobrang bilis ng pagtatrabaho nito, ay halos hindi na nito nagagawa pang magpahinga. Bago pa man sumapit ang 5:00 ng hapon, nagawa na nilang matapos ang dapat sana'y 3 araw na anihan. Sa sobrang pagkagulat noon ni Milbo, inakala niyang nagtataglay ng kakaibang mutya ang kanyang tsuhin. Subalit, nang tinanong na ito ni Milbo, bigla na lamang nagbago ang ihip ng hangin nang sumagot ito ng, Milbo, aswang ako. Kasabay ng pagwika nito at pagtawa ay ang pagtitig sa kanya ni Choboy ng napakaseryoso. Sa puntong yon, tuluyan na ngang napaniwala si Milbo na totoo ang sinasabi ng kanyang tsuhin. Kahit anong gawin niya noon, hindi niya nagagawang pabulaanan sa kanyang isipan ang sinabi ni Choboy. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, doon na nga naganap ang isang kaganapang hindi malilimutan ni Milbo. Habang siya ay nagpapahinga noon, bigla na lamang siyang nakarinig ng pag-angil sa labas ng kanilang bahay ng isang hayop na gala. Kampante naman noon si Milbo sa pagbukas ng kanyang bintana sa kadahilan ng ilang talampakan ang taas nito sa lupa. Ngunit nang buksan na niya ang bintanang yon, bumungad sa kanya ang kanyang tsuhing nakalutang sa hangin. Nanlilisik ang mga mata nito at meron itong napakaraming pangil na nagsisiuslian sa kanyang bunganga. Napakabaho na rin ang amoy nito at wala itong kasuotan sa kanyang buong katawan. Meron din itong pakpak na halos maihahalin tulad mo na sa isang pakpak ng paniki na siyang labis na ikinatakot ni Milbo. Chuboy! Sigaw dito ni Milbo. Kasabay ng pagsigaw niya noon ay ang pag-upo naman niya sa papag dahil sa kanyang pagkagulat. Nang marinig naman ito ng nilalang, tumingin lang ito sa kanya at dahan-dahan na ding lumipad papalayo. Sa pagsapit ng umaga noong mismong araw, pumutok ang isang balitang kagimbal-gimbal sa kanilang baryo. Di pa man nakakarating sila Milbo sa bayan, ay nagawa na nilang masagap ang balita tungkol sa pagkamatay ng 2 lalaking magsasaka. Punit-punit ang buong katawan nito at halos hindi na makilala dahil sa tindi ng kanilang tinamong pinsala sa kanilang pagmumuka. Butas-butas na din ang dibdib at tiyan nito na para bang sinaksak ito ng paulit-ulit ng isang kutsilyo. Ang tanging kinakabahala noon ng kanilang mga kababaryo ay ang pagkawala ng mga laman loob ng mga lalaking pinatay. Dahil sa pangyayaring yon, ay labis ang pagkatakot na kumalat sa kanilang lugar. Marami din noong nag-imbestiga sa kanila kung sino ang may sala sa karumal-dumal na krimen.
Sa paglipas pa ng mga araw, napapansin na nila Milbo ang pag-aaligid ng iilan sa kanilang mga kababaryo. Nagpapanggap ang mga ito na merong kinukuha di kalayuan sa kanilang bahay. Subalit, alam ni Milbo na merong pakay ang mga ito. Bukod kasi sa unang beses nila itong ginawa, ay alam din niyang hindi nag-aaksaya ng oras ang kanyang mga kababaryo sa mga bagay na hindi nila maaaring pagkakitaan. Ang labis pa noong kinakabahala ni Milbo ay ang mga daladala nitong napakatalas na mga talibong. Isang gabi, habang sila ay nagpapahinga ng kanyang tiyuhin, bigla na lamang nilang narinig ang iilang mga taong naghihintay sa labas ng kanilang bakuran. Dahil sa liwanag ng mga dala nitong sulo, kaya na may hindi naging mahirap para kay Milbo na mapansin ang presensya ng mga ito. Maya-maya pa, nakarinig na sila Milbo ng isang tinig sa labas ng kanilang bahay na nagsasabing, Milbo! Ilabas mo na yung tiyuhin mo! Alam naming siya ang may gawa sa mga nagaganap na patayan dito sa ating lugar. Wala nang iba pang maaaring pagbintangan, kundi ang tiyuhin mong aswang! Nang marinig ni Milbo ang sinabi nito, agad naman siyang napatayo sa kanyang kinahihigaan upang puntahan si Chuboy. Subalit pagpasok niya sa silid nito, ay nadatnan niyang wala yun doon. Dahil sa hindi niya mahanap ang kanyang tiyuhin, kaya na may napagpasyahan ni Milbo na kausapin ng mahinahon ang kanyang mga kababaryo. Paglabas niya ng kanilang bahay, bumungad sa kanya ang 8 kataong naghahanap kay Chuboy. Milbo! Nasaan yung tiyuhin mo? Palabasin mo yan, Milbo, ha? Paninindak ng isang lalaki. Nang marinig ni Milbo ang sinabi nito, ay pinilit niya ang kanyang sariling maging mahinahon sa lahat ng pagkakataon. Hindi niya noon pinakitang siya ay natatakot sa mga ito, gawa ng maaaring hindi siya noon makapag-isip ng maayos. Ho? Wala ho dito si Chuboy. May pinuntahan eh. Bakit ho ba? Ano bang kailangan ninyo? Tanong ni Milbo. Hindi mo ba narinig ang sinabi ko kanina? Aswang yan tiyuhin mo. Kaya mas mainam na palabasin mo na siya rito at nang magkaalaman tayo. Pagpupumilit pa rin ng lalaki. Matapos nitong magsalita, ay mabilisan nitong nilapitan si Milbo upang kausapin. Subalit bago pa man ito makalapit, bigla itong natigilan nang makarinig sila ng isang pag-angil sa kanilang likuran. Pagsilay ng mga kalalakihang yon, bumungad sa kanila ang tiyuhin ni Milbo na naglalaway ng walang tigil. Nanlilisik ang mga mata nito at punit-punit na ang kanyang kasuotan. Mahahaba din ang kanyang binti at braso at meron itong matatalas na mga kuko. Halos hanggang tenga na din ang bunganga ni Chuboy na siyang labis na ikinabahala ng mga taong naroon. Walang sabi-sabi, bigla itong sumugod sa mga lalaking tumungo sa kanilang pamamahay upang kitilan ito ng buhay. Lahat ng mga lalaking merong dalang sulo ay inuna ni Chuboy upang maiwasan niyang maipakita kay Milbo ang mga pangyayaring hindi nito dapat masilayan. Habang patuloy na nagsisigawan ang mga lalaki, panay naman ang pagsilay ni Milbo ng mga nagsisili parang binti at kamay na humiwalay sa katawan ng mga biktima ng kanyang tiyuhin. Ilang minuto lamang noon ang lumipas, tuluyan na ngang tumahimik ang buong paligid. Kasabay ng katahimikang yon ay ang walang habas na pagkain ni Chuboy ng mga bangkay na kanyang pinaslang.
Milbo, pumasok ka na. Huwag mo nang bigyan ng pagkakataon ang iyong mga mata na makita ang mga bagay na hindi mo dapat makita. Wika ni Chuboy habang gigil na gigil itong kumakain ng mga tao. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang naantala silang dalawa sa kanilang kinaroroonan nang masipat nila ang dalawang lalaki na papasugod kay Chuboy. Nagawa nitong masaksak ng sibat si Chuboy, subalit hindi naman ito gaanong napuruhan. Dahil sa sugat na natamo nito, kung kaya't hindi nito napigilang magwala sa lugar na yon. Segundo lamang ang lumipas nang biglang kaladkari ni Chuboy ang dalawang lalaki patungo sa talahiban. Sa pagkawala nito sa mga mata ni Milbo, ay siya namang pagtakbo niya patungo sa loob ng kanyang bahay. Makalipas ang mga pangyayaring yon, ninais na lamang niyang magkulong habang patuloy na nakikiramdam sa paligid. Sa puntong yon, ang tanging nararamdaman na lamang ni Milbo ay ang pagkatakot at pagkabahala sa kanyang tiyuhin. Hindi niya kasi noon inaasahan na ang mga sinabi nito sa kanya ay walang halong kasinungalingan. Kinaumagahan, bumungad kay Milbo ang napakaganda nilang bakuran na parabang walang naganap na karumal-dumal na pangyayari. Wala din noong reklamo siyang natanggap sa pagkawala ng iilan sa kanyang mga kababaryo nang sa hindi malamang dahilan. Ayon sa mga kababaryong kanyang natanungan, umalis umano ang mga lalaking pinaslang ni Chuboy sa kanila nang hindi nagpapaalam. Nasilayan ito ng iilan nilang kababaryo na nakisakay sa mga mangangalakal na dumayo sa kanila patungong ibang lugar. Ang tanging pinagtataka lamang noon ni Milbo ay kung bakit gano'n ang sinabi ng kanyang mga kababaryo sa kabila ng kanyang nasilayang kaganapan. Magmula nang malaman niya ang bagay na yon, pilit niya na itong ibinaon sa limot habang patuloy na hinihintay ang pagbabalik ng kanyang tiyuhin. Subalit makalipas pa ang ilang buwan, walang Chuboy si Milbong nakita sa kanilang lugar. Kahit saan niya hagilapin noon ang kanyang tiyuhin, ay wala siyang mahanap na bakas. Nang mapagtanto niyang hindi na ito babalik, ninais niyang halughugin ang lahat ng gamit ni Chuboy upang tingnan ang mga gamit nitong naiwan. Habang binubuklat niya ang mga damit nito sa isang lumang baul, nakita niya ang isang batong kulay itim na hugis parisukat. Ayon kay Milbo, na mas makinang ang batong yon kapag nasisinagan ng liwanag ng buwan. Kapag naman liwanag ng araw ang nakakasinag dito, ay nagmumuka itong isang ordinaryong patay na bato. Magmula noong nakita niya ang bagay na yon, ninais niya itong itago upang pangalagaan. Ilang taon pa ang lumipas, naging tahimik na nga itong si Milbo sa kanyang bahay. Siya na lamang noon ang nagsasaka sa kanyang ninanang bukirin dahil medyo iritado na itong makakita ng tao. Magpahanggang sa ngayon, nasisipat pa rin itong gumagapas sa kanyang bukirin ng nag-iisa. Kahit meron na itong katandaan, ay patuloy pa rin itong iniaahon ng kanyang sarili sa kahirapan. Hindi na din ito nagawa pang makapag-asawa dahil sa buong buhay nito ay itinuon niya sa pag-aayos ng bukid na kanyang minana. Matagal na panahon na namuhay mag-isa itong si Milbo hanggang sa naipasa-pasa na niya ang kanyang naging kwento noong minsang nakasama niya sa iisang bahay ang kanyang tiyuhing aswang.
Okay, opinion ko sa kwento. Ang pinagtataka ko lang, no, yung ending lang talaga, yun lang yung nakakuha ng attention ko. Yung, nandun yung bato. Ano nangyari kay Chuboy? Di ba kailangan hawak ng aswang yung bato na yun para yung kapangyarihan niya manatili sa katawan niya? O pwedeng nangyari, inubos ni Chuboy lahat, di ba? Tas nilinis niya yun, niluwa niya yung bato, nilagay niya sa baul, tas pwedeng tumakbo siya kung saan, tas dun siya namatay. Pero hindi, malabo no? Kasi once na iluwa ng aswang yung batong itim na yun, automatic mamamatay siya eh. Kasi ipapasa niya na eh. 'Di ba? Tas hanggang sa tumanda na yung bida natin, wala na, hindi na ulit nagpakita yung tsuhin niya. Kaya ang tanong, anong nangyari kay Chuboy? Bakit bigla na lang siyang nawala, 'di ba? Ay, teka lang. Shoutout muna tayo, yung promise ko. Para naman sa mga warriors ko, tsaka sa mga nag-renew ng badge. Sa susunod ko na i-shoutout kasi wala yung kopya ko rito. Ito muna tayo para sa mga random subscribers natin. Andyan sina Riza May and Cabo, Jun Pirata Adventures, Kiraichi Chi, Enaj Naremas, Sandra Herrera, Gino Ochave, Miss Bloody, Edwin Robin, Nemia Brogarolas, Jeffrey Quijano, Dimples Yumi, Elviton, Beltran Dalen Jr., Lady Warrior, Ivy Stan, Rubina Samalburo Totorain, Sheila De Pedro, Lee A.J. RG, Duna, Jesse Atabay, at kay Romeo Jr. Velez. Yan. Yung susunod nating shoutout siguro pag uwi ko na lang. Yung upload nating dalawa, baka bakante muna yon, purong storya muna, tsaka opinion ko. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.